guys, welcome back to my channel. Again, this is Ghen Laurenciana. In this video, meron akong i-unbox and papahulaan ko kung kanino galing to at saka mananalo kayo ng prize kung sinong makakahula kung saan galing tong i-unbox ko. So, abangan nyo mamaya guys abangan nyo mamaya bago matapos yung video kung magkano price yung mapapanalunan nyo. So, here we go. Ito na ang binigay sa akin. I-unbox ko. Actually, kanina ko palang nalaman na meron siyang pa-birthday pala sa akin. So, hindi ko siya ina-expect. So, tingnan natin kung anong nasa loob na to. I'm excited din naman. So, here we go. Excited ako. Hindi ko talaga alam na meron din pala siyang pahabol. Sabi niya, I know it's late, pero mas okay na daw yung late kaysa wala. One box. Tsaka meron pa sa loob. Another box. Parang tatlo Another. Baka meron pa. Wala na. So, tingnan natin. I'm so excited. Happy lang. Sana lahat naman nagugustuhan ko. Nahin ko lang buksan tong dalawang maliit na box. Oh, wow! 9 karat. 9 carats, what that means? Oh my God. Oh my God. Totoo? Siguro dahil nakita niya marami akong bangag. Ano tawag nito? Marami akong hikaw. Earrings. Wait lang. Tingnan natin. Okay, yun yung sa isang box. Sa isang box. So, ito yung sa isang box. So, parang the same lang. Tingnan pa rin natin kung ano nasa loob. Agoy. Totoo? Bakit dalawa? The same lang siya. The same siya na hikaw din. The same siya na hikaw. The same box din. So, tingnan natin yung isa pa. Tingnan natin yung isang mas malaki-laki. Oh my God. I am so excited. Saan to? Pala. OMG. Wow! As in, wow! Ano siya? Necklace. Ang cute, promise. Ang cute, thank you. Tingnan natin kung I have here kasi 1, 2, 3, 4. And dito sa kabila, dalawa lang kasi pinilot ko yung iba. Alay ko, parang hindi naman. Wala ng butas.
Oh, ang cute! Thank you so much guys for watching, and sa makahula guys kung saan po kung sinong nagbigay nito, mananalo din ng 500 chikas sa akin. Kung sino yung makakahula, yung unang makakahula po, kung sino nagbigay ng late birthday gift na to, mananalo din ng 500 chikas. Yung isang unang mananalo lang. See you guys next time on my vlog. This is Ghen Laurenciana, and thank you so much for watching. I hope you like this, guys.